Da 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 da. So, hello, ha? What's up, mga idol, ha? Mga partners, mga katsikahan, ha? Mga ka-vlogsmates, ha? Mga ka-channel mates, good afternoon. Yes. Good afternoon, mga idol, ha? So, what's up? Kumusta kayo dyan, ha? So, anyway, gusto ko nga pala batiin yung mga supporters natin dyan, ha? Laging nanonood sa ating mga live stream. Yung mga hindi ko na shout out, ha? Lalo na dito sa ating YouTube channel, ha? Good afternoon. Good afternoon, mga idol, ha? Wow, mashallah, ha? O to, niya kagagaman na kaya pa kagato salmon tuna, ha? Salam idol atigen na shout out atigen, ha? Aranita Cubao Farmers. Wow, mashallah, ha? Yang nga iya pagarita no si salmon tuna, ha? Yang nga iya Aranita Cubao, ha? Di ka naman naridi siya mukha na di ka ni BTRI. Ule. Ang ingay ng mga ano natin, ha, mga idol, pasensya na. Gitu ba, ari salmon tuna, ha? Mapya kano sa mabuot kagabisan sa Aranita Cubao Farmers. Wow, mashallah, ha? Na umabuo siya sa Maynila, ari salmon tuna na gira bubukol na ko na di ko saan mabudi mamisitasan sa Aranita Cubao, ha? Gira ko na di tano sa ni bentay, ha? Gira na mga gamesan, mashallah, ha? Oto. So mga idol, ha, so di siya di mga pumentay sa nga live stream tano, ha, na pagka-welcome na miskano sa KPP ginawa, ha, oto, welcome na miskano sa KPP ginawa, ha, ang taabatanod langon na mapipya, Allah, ha, oto. Pinalam salam na ko nagyang ko tabag way yari kuan girawan ay tanong sa nimentay sa PBE. Nawida ka na kanabatan no bupa bubula, ha? Iti makuan na girawan na kitigiran na mabubay ako gayud mabumentay sa sunod to kang bula na di ko bumata ang bula. Yaman magkangano na. So salam sana yang utabag wa sumusurong, ha? Di pagigdam. Nako na, malukano sa pakigdam, ha? Antano sa taloyag yung ng mga masisingan ninyo, ha? Di ka no kaya, don't be shy in English, ha? In Arabic, tunuto so Arabic na Rizal mo ito na yung ito, di ka kaya, ha? Buong baloy ako, makabaling senged na peso katirwa Arab na maluwakan na kalipatan, ha? Kullu sadik, ha? موجود في المملكة العربية في السعودية، ها؟ صباح النوم، ها؟
Oto. Kaya alangan. Ay pinayawirar to. Bisa na upman ngitang ako tapin sa tapay are salmon tuna. So tapay at ginap yang bulan niyo na anton na resulta. Ay yun na inungap man maalo ya tapay na. Matang ko the best. So tigiran na upama ka kaya taman ka na benbesag yang ana na mga espesyal tapay. Grabe biskumbel si ina ilang pawis sa tapay. Ay yung utak kaya pakakukunan yan na. Kaya paka mimixaan yan nun. Grabe din sa yung utang mga ingredients yan. Kaya nga usaran sa mga chocolates. Ada menuto ang mga buko baron. Ayun, natira na tamta. Resulta niyan maguna din speed. Oto, masyaallah. Saman na ad na ditapok adi muntay na pumamalasiran daw basiran na kuan. Baka yung mga kaibigan natin diyan na mahiyain, wag tayong mahiya. Kung mayroon kayong gustong ipa-shout out is willing po tayo silang i-shout out, Masyaallah. Dami kasi natin minsan na yung iba. Hey, silent ka na. Maro ka na sa liw. Kanuro. Grabe din na kayo niya. Mga sasamo ka, mga wata. Kanuro, kakibung-bungla. Ano diyan ni Miteray? Kaya kami di Miteray sa president sa Aranita. Kanuro. Koturubo, di mentay. Sa president sa Aranita, na di kami di Miteray. Ro ano pa si, Mata na kay salmon tuna, ha? Neno pa siya sa katay di siya di makasingawa. So mga pedne kakarakarangiran mabu ay girami kapasad no mag-live, na ay nga pumagitok. Na amay-amay man na natigiran na deta no siran na taloy kaya mamugkangan wag matang wala. So gitu ba ari mga idol bayamati na mamakagitok siran masallah. Ug yung ta mga latecomers mapasangi kapag late na igira da kanong kataloy da kanong ma-shout out na iwasin niyo pa sa agyang utakwan kaundog ay dapat sana. Oto masyaallah. Adi di siya kini salmon tuna kagira ko na ditanin kalilipatan Dep manuto makagitok siya kini Mike Pangkuga bendep manuto mabibisi makalalabap man to sa iyong kota mga negosyo niyan. Attitude mabuman sa kita Mike Pangkuga active. Masyaallah. Oto. So, gira lagi dia mo oras kagabi, Ayip na di manar nga nagyang signal tano at your connection is unstable, Please wait for a while, Tiyan. Oto. So, masyaallah. Inup na rin may pinar nga nagyang signal, Gira lagi dia mahinag yang signal tano. Nagirawa na pedili agyang kota mga komentano. Ari salmon tuna. Bende sama niya na malosiran na kaya disiran pagaraw komment. So na mga advice yan san ipakapi agyang channel tano na pa kaya malunyo saya voice out. Inito ko di tano di makambubugay sa kwan. Ilmu, So atigya nga pagaritan si salmon tuna so atigin so mga katulong saranaw na tuna pa na rin na madakalpan. Bende madakalpan, Miya ipag-istorya nga nga na mga katulong saranaw na girawan na tungan yang naman didingan-dingan na nagitong digirawan na ditong gid mga pumasa gira sa mga watata na nadisira nun mataw sungda
na miya kargrugen. Ha? Kapag basira nun kaswagi, binigira ko na yung pumasanang na re salmon na yung utuwa biensol. Ay man nakapiari yung uta biensol na sutigira na miya kapepe yung utuwa ko na miya kapangwa ka sa ano man ito, mga raon na kape. Ha? Na malungar o kaya ano to, kaya si sawa-sawawan. Masyaallah, ha? Natitudong ko the best, ha? So, tigiran na andun ni Kyle Panga sa yung kutuwa sawaw niyan na nagid na bakarang tanat pamana aya din ke kondisyon, ha? Tuna pa ni Miyaso agyang signal lang. Tuna rep ke kopya ko ni ori mga partner, ha? Ay bumi susurat siya na your connection is unstable. Ha? Miyanar nga man nagyang signal tano. Ano man po ni kaayosaw na. I do nakotop man ni Mike Pangkuga. Ayab sa pinakatay piyagi niya Mike Pangkuga na nagyang uto kadurog. Ayap man na riawida ka sa gina nakadurog gari Mike Pangkuga. Mapiap ke-clear so ko niyo. Ke-clear ako ni man to. Yang signal lang ni man to na lagi duba ko na. Tuturog na. Masyaallah. O to miya kagirawag yung uta partner tanwa clear kon. Ha? So, to na panikuan kare amigo. Ginambu. Namatan. Kaya man na problema maburi sa yana nakadurog kay banganan niya aloy na wad na pinakabuklo mga pananadaan na isaw na gyang na nakadurog. So tigiran na api nga di pamanwiti, ha? Are kay Rodin, ha? Are kay Rodin Salim, ha? Na nagira style na dumidipil sa yung uto mga ator na dingon nimi pamagito dito yung uto mga banwitra na anin mabiki ato sa yung utang ariya na miya kalubulubud mabumakuha kasara may ling kan na miya ko nga din nabulay dig yung uto katulong at kunay pagludan ka uli gilup mo mapasang mabiki kaludo Aduh. Yang memukang ano ay kagi ang mga watan ay betak bisip ko wanta do kiraman. Pero paglud ka 50. Siya nga malay kalud. Benda na chatmate ka. Antay ki number sa nga pagluden ka. Ang na ba nga katawan? Ay do, nino ka pa na ipupung sa miya de subayrosa. Ay si so betar kan kelak ka. May ako natira no ba ka pa na piligita. Di kasi dipililigi-ligi tikap ko nigiran. Kaya mamukyo mo na rangit. So gitu ba, anit na rito ari tama na ri salmon na tuna. Sisa yung uto ka pamanwit. Ha? Uwid na pinaka number 1 na mapia pamanwit na nagyang na salmon. Mas laboro nagyang na miga. Ha? Oto. Di din kailangan manubang nga puntindihan. Nakagibuha pa man, nakabringon. Naruti ka na, ready to eat. Kaya mamukha nga na kay salmon tuna. Mata. Sa kanod ni mga pilalagid kaya kanya, Mike Pangkuga. Ha? Dito, nagyang nga mga bisitatan, ando sila na matatago. Ha? Maya-maya na kira-karangiraman, pagwala sila. Masyaallah, ha? O pamakag yung mga supporter tanuro sa yung pitch tano. Nasesiran mi bumbur, masyaallah, mi tigumpiatan. Ata. Buti tingin nila na yung Facebook. Kung sila numbu di magwala, na di sila si pagwala sa YouTube. Kaya mo magkakaroon, ibubong tanong yung ransi. So panalamsa-lamsan sa giyang na ng mga bagwa, miya ka kalinguma sa giyang live tano, ha? Maayong gabi, maayong hapon sa inyong tanan, ha?
kanang mga amigo nato diha na maulaw ug naapay mga amigo nato nga mga dili Muslim ha. Nag-subscribe sa ato ang kuan YouTube channel kung naamo diha ha, ayaw maulaw. Shout out sa inyong lahat ha, yung mga kaibigan natin na mga Tagalog, mga taga Maynila na hindi nakakaintindi ng salitang Maranao, maayong good ano ba yung magandang gabi sa inyong lahat ha. Tama ka, Salmon Tuna. So anyway, so tigiran na kahit ayaw nilang sumuporta, basta manood sila. Pwede na yun siguro. At least magkaroon tayo ng mga viewers, o di ba? Ano kasi sana so tigiran na kauman na nagyong utaw watts out no sa manena niya ka 1,500 watts out no. So mayroon pa tayong remaining na 3,500 2,500 para ma-reach natin yung 4,000 watts hour baka sakali na ma-monetize itong ano natin channel natin. Koto. So miya kape plano siya kanya Salmon Tuna. Hindi naman sa na sayang yung mga revenue natin na hindi natin sayang. Pero okay lang so tira na tiis-tiis lang di ba mga idol Yun na nga uulitin ko yung mga kapatid natin, na mga kaibigan natin na hindi nakakaintindi ng Maranao. Pasensya na kayo ako po'y humihingi ng paumanhin sa inyong lahat kasi nakasanayan ko talaga pag gumagawa ko ng mga videos is mostly mga Maranao language hindi naman hindi tayo marunong magtagalog kaya lang kasi yung iba kasi mostly lalo na sa mga manunod na mga Maranao is iba pa rin yung impact sa kanila iba pa rin yung impact sa kanila pag nagsasalita kami ng dialogue namin talagang iba talaga yung idol at again salam na kung kasan kung mga tungan na itanasan sa Barani family. Wow, mashallah yung kutwa mga tungan na yung pagaritan si Mike Pangkuga wad na makapuntay sa yung video mapad sa yung family Barani na salam kan wag yung pagarinyo si Mike Pangkuga alang-ulang ni Randon sige mo sige kaya ito Teko si Brady yung mga bawatan ni Kiki mga ala family pamilya nuto mga Barani wow mashallah niya kanjing siran mabuto yung ito mga Taguna Boracay sige ki Isna yuta mga Taguna Matanggaw may kadakadakal siran Romabo mga pamilya Barani o mashallah na pinalang salam kanu agi nga pagarinyo si Mike Pangkuga girang mabuto ko na mintinuto di mentay si Isna Isna Barani o mashallah mga kwanta no mabuto mga pagtenusi sa Boracay Island mashallah. So kung sino pa yung antabay sa ating live ngayon, kung mayroon kayong gustong panawagan diyan wag kayong mahiya paki-mention lang para matawagan natin sila o di ba? At least ngayon kasi kanina pa ako kasi dito nakatunganga halos wala pang customer kaya sabi ko kumustahin ko na lang yung mga kaibigan natin dito sa YouTube alam ko naman na rin Mike siya kanya Salmon
disiran pindaray no nigira di tano di mag-live apya bu di tano si di kapangap mumusawira na miya kapya tanud na ay dapat yung sa nare mga idol aya pa pa man nagira lagi diyan na kainuman tano sa kape masyaallah gira lagi di kagabi mas labo gira si say nga daka mananunggupat yung utaka pananunggo niyan nasutigiran na miya kape yung utaka pa kainom ta sa kape aya pa ba na mga ayoro na mga benggelaw di yung utang mga toron mataang po the best yung uto pa man na aya ani ni kap kekebang sa yung utang mga benggela na napisumbungong pa yung utang kapeniti ay daw kaya mamakang ano din naging mga partner dito din upaman na the best are mga soke gira lagi dia maburas na girakuan na may to naka-online kaya kapakaya so pun sa mga taga Saudi na sa lagi di oras na disiran mabudi manini mo kasi siran mabu sa galabak so man mabuso mga negosyante ron na ayun nakalilidi gira akuan na gira lagi di ap kagabi na disiran mabudi manini mo kung laban nila nagyang utang mga postoiran na kesabutan tanong siran di ini pakai siya yung utapagarita no si Cairo din Salim idol latiyan na bamiya lang ang suaroy so gyanganan man na aroy na wideranan kanaba sutiran na kanaba everyday na keton tano siran kaan mabu mga gawiiran mga manteran na ipeng tuaroy benar ko gira ko na maintain di manguran na basta demo magyang utaka begitu mga aroy na api yang abin na tigiran miya kali da kaporuan na din na maton ka aroy oto so gira ko na ayang mga time di ka pang tua aroy na nagira mga mantagya last month may posa so pananabu na kapakaposta no sa mga aroy na yute kalilid mabuha di randi kang gagatok gira amin dalendag sa mga babager na nabenda siran kikurot na wala tuturugin ko aroy na di makambuat yang mamagang ano na auto so dito kan na pinaka-type nagyang na nakababanog sa aroy exercise to man na apay yung tadita kirawan sulak si isa kalasan na dito ni pakawaraw to ni Grek sabab masag yung uto excited town lagi din mabunag yan na nakapanalangan sa durian na midid na giyang uto pa man miya masaka sa durian gugyong uto saka mismo yung di manalangan saka mismo pakapuroton so tigiran na api ada sa po yan na yung uto ka-excited ka sa yung uto di ka panalangan apulu gago yung uto durian na di ka kuya-kuyan na dir ka uto mapumasa oto ayun yung paman na pura ka sa durian pamasa ka sa yun na mga durian sa Davao miya sul-sulod ko man so mga worth of 300 na miya usug-usug ko ugay na yung uta ka pakapurot ka sa durian so tigiran na api abayad na nga sa 500 na mas mahal kito mo yung uto sa kay pakapurot sa durian adi sa baka bedong pumasa lagi din mabunag yung nakababanog sa aroy na natitude na sambi yung pakiramdam ka gira lagi duto sa kay miya katong sa aroy yung di nga di ka pakasidawa yung mamukhang ano na kay Cairo din yung excited ka adi ka di makasidaw adi ka di makaplalis yuto nakatawan ka nuto pagagaw ni Rarka ako uwi na saramiya tiro sa kay miya katong sa yung aroy na apeda nga makuha yung ka-excited ka ay molo ka siya nakipugi di ka siya susurong na dir ko to kubayadan na yung excitement ma-feel ka sa yung kaya to na nga sa yung aroy masyaallah uli wasan uli pero
Oh, amo lukisan. Oh to, miya kayo nun si Salmon Tuna. Kagira pi antawa. Nagira ko na di makaplali sa aido watingin go to sorry. Masalah. Na di pendi mangilay layo ba na pakalero na nanayo niyang pa na. Na yung to dingar di ka pa kasido. Matang wala ka aroy. Na api yung to sumiya kay ler ka. Na yung ka pa ka-excited din. Na di yung pa mapumasa. Ha? Yung to api numele niyang pa na miyalangan ko mamadu tag yung mga aroy na di ro mabudi makasusurong-surong. Ha, di ro mabudi makapamakar sa mga raon. Kabakalo-kalo na makatuon no mabu. Ha, kasami din na yung to feeling ha, yung to kapakagidam ta. Sa yung to kapakatuon ta sa aroy kaya mamukhaan na matangwal. Kaya sar kami nagira niyang tugyan na ng mga aroy kaya lay duba yung metapektan yung manto nakatulong agwero ya guwaduro na andin ni subo pa na kasimbayan sa subo na nagyong uto ang mga pedakan na di mabanog sa aroy na di kami di magurad-urad wantay mauna auto ay bisturan mabuog yung uta pangatutunan sa yung uta mga aroy na naumanisa na di mamag-strike ka wantay mau na makapanulaw sa yung mga kapuruan. Masyaallah. Nagilalagi ko subukan na may langong agyong uto pwede ka. Na malo ka di makanggugay. Tigam niya kapya ka kaya unanang uniyang so visual. O to, may yun na yung mga partner. Ito na pa narita tanto. Uba pengtup mana aroy na uba kasi kapantagin na sutiran na apya di kurun biya. Yung barang-barang maboy sutiran na all purpose. Ha? Yung utak pa kaya banga din na mbuyuwa sa palapa o din na banga di taang pinaka the best pero pa kaya pa na yung utak mga raw na bangala mabuna na ron kaun pagalusod na isa pan mabuto ka miya kapya kaya na Salmon Tuna na ayam mabu type yan yung utak katulong malagi do ba kano miya kasusura nga sige kaya na Mike Pangkuga kasi kuga na ep mana type yan nakadurog mamagkanganod na diyan nga tano man type lo na karkano yun na aroy o yung na nakatulong o yung na nakadurog uy na pala na the best tadi ka tano buid na mga bisita tano na yan mabumi sa giste na yung uto katipa masyaallah yung nan mabuha katipa na ayam mabu life yan na pinaka-type yan nagira amiuran sa mabeger nandin ni kaya uran yan sa mabeger dari mga partner na nahutigiran na sunga sa kilid besak yung uto sa kilid ranawa ito mga besakon na naaya bumito ko nga na napagdam ka yung uta diru mabudi mluluwate na inunga pa na magdam karo diru di mluluwate sa yung uta di pagilawan adudu to kakuan tono to option pag meron na option na kuan audio to katipa na aruan aginan mabuy mga typeran inusiran no option si sa kilid prumpa kanira na yung utang mga reges pagapon sa yung utang mga besak na kedegeniran yung utang mabegra reges na typeran to na nagira ko na miyakar gergen mga sisikap ayap ke suami gira kami sa mga katip di na aruan na mawid kami sa bedi na gira gagawi yan na with past life na namiya kapya-pyakap kila kutangon mga ben tiba ba pangaptan ka na namiya ka lubu-lubu de makapsik kasami de mabunan ni ko ada naman sa gina na aruan na kubabay ako na tanto sa aruan na aya bukula ko ron na buko pagarami sa tigiran ape miya tay na miya karagirgin na araman na miya karagirgin pa na bunuon kaya mamagkangan apa na hindi nga pa napangawsari sa umbi na nadiyung kede yung uto langigyan yung uto kalinigyan na
na adun man nakuton mabu ipkangingiriran na gyang na aruan. Ay ako napiliran mabu natiran na lagi ibaratiran sa yung ito mga snake. Sa yung ito ulo niyan nini ka ilapangon na miya gid-gidem kag yung tatama yung ito aruan. Masalah ari mga idol maap ka no ka gira ko man na yung signal tano na di sipiat. Miya ka kuha man na miya ka hina. Ang gulalan sa yung uto pa man na pamangibag mga technology iman to na girawa na kisapawan niran so pura signal na dita siran mabuka daw ay kabin din siran mabuto di mangulaw kabin na mahina mabuso signal iran na di siran mabudi babanug sa ukit kapabagro signal iran uwi na yawida ka nakigiso impake na si kumada kala user usar sa network auto na neno ka so tigiran na importante na anap ka pagabyo ka pa masyaallah so kita kay mga partner lagi duba kagabi importante na miya kang gagidamang tanong saya na neno ka di tanong budi makapag-live kung mga padagabi na di tanong mading babugay sa mosawer ay dapat wari salam kanusan yang ay mga comment sa yang ay live tanong sa gito Salmuntuna si Mike Pangkuga yung si Khairuddin Salim masyaallah si Mike Pangkuga kalang ulang nyo gusto pa da pumunta sa yang video tanong nagini ka nalang salama kanusan Tungunuda sa naurkanud na assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.